Pier 91. Hello mga ka-retire. Tayo sa Pier 91. Subukan natin itong ito munang kwan, Smith Cove Park. Ito na ang malapit. Palagay ko yung Palisade nga yun. Elliott Bay Trail. Elliott Bay Trail din pala ito. Elliott Bay Trail din pala ito. Ito Smith Cove Park. Blind corner. Ito na siguro yung park. Ito na yung park. Marina. Ito na yung popular na Palisade. Kaya na rin kami dyan. Mahal din dyan eh. Gusto ko din yung salmon nun eh. Street end na. Street end. Street end. Pwede rito. Siguro. Wala na. Street end na nga. Street end. Pedestrian have the right of way. Mga boat, mga paradan. Malaki na ng bayad nila dyan. Yung monthly nila sa mga boat nila. Hello.
Ito ang Smith Cooper. Ito ang Smith. Hindi yun. Palisades yun. Ito kukupraso lang. Ito yung Smith Cooper. Alit, oh. Pero pwede ka mag-picnic dito, oh. May dalang table. Pang 20 tao. Pwede rito. Yan lang, oh, praso lang, oh. Pakita natin pangalan niya. Ayun, oh. Patay. Hindi yata naka-on kanina. Pinatay ko ba? Ah, hindi. Ayun. Ako naman. Kasi pagka ako yung kailangan yung X. Punta na ako dito isang araw, ah. Punta na ako isang araw dito. Ito nga ba? Ito ba? Balik na ako, pahingan ako. Saan kaya nila ibebenta yan? Gawa siguro ng Boeing yan. Laki yan eh. Sa Pilipinas ay medyo maliit. Noong elementary ko nasasakay ako sa ganun eh. Nasakayan ko pa yung di pugon, yung di uling, yung itim, steam engine to downtown.
Hello. Thank you. Cruise terminal, self-parking. Ba't hindi mainit masyado ngayon?